Yun, good evening sa inyong lahat mga kalabrikada. At welcome back na naman sa ating another adventure. And this is Love Silent Adventure and welcome back again sa Night Spear Fishing episode 105. Ayun, bali sa video na to ay manghuhuli na naman tayo mga kalabrikada ng pang-ulam natin. Bali nandito kami sa spot ngayon. Ito yung spot na may tulay. Ayan, ito yung tulay na nagdudugtong dito sa Mukaishima Island papunta sa may Enoshima Island. So ito mga kalabrikada, lulusungin na natin to ngayon. So ito, naka-ready na kami. So tara, umpisahan na natin to mga kalabrikada. Sana marami tayong mahuli.
Ayun mga kalabarkada, bali ahon muna tayo. Medyo pan na rin, malalim na rin yung gabi. So ito mga kalabarkada, jackpot na naman tayo sa huli natin. Ayun, nakabawi tayo. So papakita namin yung mga huli namin mamaya mga kalabarkada pag nakaahon na kami. So ayun mga kalabarkada, papakita namin sa inyo yung mga huli namin. Yung huli na pugita, lapu-lapu, yan, grabe ang dami. Tapos meron pa dito mga kalabarkada, yan, pre, nandito yung mga mamaw. Dito mga kalabarkada. Patay, palubat na to ah. Ha? Palubat na? Oo. 2% na lang. Yan lahat yung mga huli na isda mga kalabarkada. Ito yung mga isda mga kalabarkada. Grabe ha. Wow, ang laki. Yan, yun pa yung mga pugita. Ito nakadali tayo ng lapu-lapu. Mga kalabarkada, lapu-lapu. Yeah. Ayun, nakita nyo lahat yung mga huli natin mga kalabarkada. So kung nagustuhan naman yung ganitong video, please subscribe at i-click na yung notification bell para updated po kayo lagi sa mga bagong video na i-upload kagaya nito. Tingnan ako. So ingat, God bless, at lagi po nating tatandaan, God is good all the time. So see you in our next vlog mga kalabarkada. Bye bye.